Okay guys, what's up? It's me again, Aldrin Almonte. Ayun na nga mga kaibigan, no? Matagal tayong hindi nakapag-vlog ngayon. So, eto, gumawa ng content ngayon at meron tayong guest mga kaibigan. Isa to sa mga malupit, no, na tao sa industriya ng sasakyan. So ayun na nga mga kaibigan, sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel na to, please subscribe to my YouTube channel. Ayan, Aldrin Almonte Vlogs mga kaibigan. And meron nga din pala ako na gaming channel mga kaibigan na binibuild ngayon sa YouTube at sa Facebook. Sa Facebook mga kaibigan is, ang pangalan niya is A2 Gaming, and sa Facebook din, A2 Gaming din mga kaibigan. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. And yung guest nga pala natin ngayon mga kaibigan is si Sir Mark Anthony Bantugon, or aka CMRS mga kaibigan. So let's do this. Interviewin natin siya, tanungin natin siya kung ano ba yung mga rubber stopper na yan, ano ba yung CMRS na yan, para malaman nyo din mga kaibigan, no? And maraming salamat din sa kanya, no? Yun, let's do this. So ayun na mga kaibigan, kasama ko na si Sir Mark. Ayan, kilala siya sa CMRS, no? Siya si Sir Mark Anthony Bantugon. So, ayan sir. Yes. Meron akong mga tanong sa'yo. Sure. Especially sa rubber stopper, no? Kasi doon ka nakilala, sir. So, ito. Ano ba yung ibig sabihin ng CMRS? Number one, yung actually isa sa mga pinakamaraming nagtatanong sa akin yan. Bakit? Ano bang ibig sabihin ng CMRS? Ano ba yung CMRS? Ano ba ibig sabihin niya? So, CMRS, ibig sabihin niyan ay Choco Mark Rubber Supplies. So, as you know, my first name is Mark. So, before nung college ako, ang palayo ko, kasi maraming Mark di ba? So, kitang-kita naman sa kulay ko. So, Choco Mark. So, yun ibig sabihin ng CM. Yung RS, ibig sabihin nun, rubber supplies. Rubber so, supply. Choco Mark Rubber Supplies. Alright. Pwede yung rubber stopper, kasi doon ako nagsimula. Ngayon kasi rubber supplies na yun. So, Choco Mark Rubber Supplies, yun ang CMRS. Alright. So, nalaman nyo na mga kaibigan kung ano ba yung CMRS, no? Pangalawa, sir. Ito naman ay tanong sa rubber stopper mo, no? Kasi doon ka nakilala. Safe ba to gamitin sa sasakyan? Actually, it's safer kapag tama yung pagkalagay ng springs, ng rubber sa springs. So, may kita nyo mamaya kung paano ko i-demo yung pagkabit. Basta ang pagkabit niyan ay 2 pieces per spring. Meron tayong spring dito, ready siya. Ang springs natin sa mga kotse, mas safe siya. For sedan yan, for sedan. This is for sedan, ito yung maliit, and this is for SUV, yan yung malaki. Ito yung sa sedan mga kaibigan. This one. And ito naman yung sa SUV, pang mga Montero Sports, ayan. Kung malambot kung mahilig kayong umano. So, mas safe siya kasi balanse. Ayan, sample natin. Ito yung ano mo, springs mo ng kotse mo. So, kailangan ng kabit niyan, dalawa magkatapat. So, di ba? Ang spring, di ba? Yumuyupe, di ba? So, kailangan dalawang magkatapat para balanse. Para balanse ang kabit niya. So, ngayon kasi di pa natin makabit dahil wala tayong vice grip. Mamaya papakita ko sa inyo paano magkabit. So, ganyan siya. Balanse at mas safe. Kasi may ibang gumagawa na isa lang yung nilalagay. So, hindi pantay. So kumbaga, mababali, gano'n, mababali. So, let's say, pag isa lang yung nilagay mo, pagka naglaro yung spring mo, gaganyan, parang mababali, di ba? So, kailangan, para mas safe, dalawa. Pantay. Tapos, ang kabit niyan, dapat bandang gitna, tapos magkatapat. So, kapag ka nag-play yung springs mo, pag may dalawang rubber stopper dyan, pantay yung pag-play ng spring. Sir, may tanong ako, no? Peram lang ako dito. Okay. Pagka dito mo kinabit, tapos dito, hindi ba siya safe? Hindi siya advisable. Hindi siya advisable, okay? Kasi, yun nga, ang purpose natin ay mas dapat stable at balanced na ride. So, kapag isa dito, tsaka isa dito, pwede pa rin maglaro ng pangit yung springs mo. May tendency pa rin na masiwang masira. Actually, yung pagkabali, marami nagkasabi niya, baka mabali yung spring. Wala pa naman ako, in 6 years ko nagbebenta na ito. Wala pa naman mabali. Pero ang pinaka-worry ko kasi, kapag hindi pantay, isa dito, tsaka isa dito, baka
pagkatanggal mo, hindi pantay, hindi maging balanse yung springs mo. At least pag balanse, kahit tanggalin mo yan, balanse pa din yung spring mo. Okay. So at least, marami nagkasabi na baka mabali yung spring ko, baka mabali. Never pa, in 6 years nang pagbebenta ko ng CMR, wala pang case na nabali yung So spring. yun guys, alam nyo na, hindi nababali ang spring. And matagal na pala siyang nagbebenta nito, 6 years na. Never pa ako naka-experience talaga nung nabalian ng spring. In 6 years. Alright. So, meron pa akong question. May isa pa akong tanong sa'yo, sir, no? Naharangan ka eh. Teka lang, hawakan ko lang tong malupitang spring natin. Pinagpalitan mo ata to. So, ayun, ang isa ka pang tanong, sir, is paano ba ikabit itong dalawang to? Itong rubber stopper, mahirap ba siya ikabit? Madali lang. Mag-demo tayo, actually. Mag-demo tayo. Hawakan mo yan. Okay. Sabihin ko sa'yo kung paano ang proper installation ng CMR. So ako magkakabit mga kaibigan, no? Kasi syempre nakakahiya naman na paghawakin pa natin siya, no? So ayan, kailangan lang natin ng rubber stopper mga kaibigan. Itong hawak ko is for sedan. Ito. Especially Mirage G4, no? Kasi alam naman natin na malambot yung spring ng Mirage. So, hindi to issue mga kaibigan. Real talk to, no? So, ayan. Ang pagkabit nito, kabit lang natin siya pantay. Eto guys, wala akong vice grip, no? Kasi kaya ko naman ikabit nang walang vice grip kasi kapag ka naka-load na yung gulong, kailangan nyo na ng vice grip tapos yung pampadulas. Kahit anong lubrication, okay, kahit na langis, yung mga Durex, ayun. So ayun guys, ito, ang pagkabit nito, ganito lang. Kakamayin ko na lang, no? Kasi kaya naman eh. Yan. So, isa niyan, isa dito. Para pantay, yan. Tapos, isa dito sa kabila. Dito. Dito sa baba ba? Sa baba, okay. Sana kaya. Oh my God. Kaya. Kaya yan. Yan. So ayan guys, medyo struggle lang ang pagkakabit kapag wala tayong pampadulas. Oo, tapos vice grip. Ayan. So ito siya. Ito yung itsura niya mga kaibigan. Ayan. Kung nakikita nyo man, no, sana mag-focus yung camera kung makisama. Ito yung itsura niya. Ito yung tamang pagkabit ng rubber stopper. Ayan. So bumili na kayo sa mga gustong bumili. Ito yung tama mga kaibigan, no? May tatak kasi siyang rubber stopper. So, dito na kayo bumili. So, Dagdag ko lang din, okay, dagdag ko lang din na kapag ka magkakabit, kasi usually, kapag nakakabit yung spring sa kotse, medyo compressed. Ngayon kasi, nakatanggal yung spring, kaya nakahiwalay. Kaya ilagay. Pero kapag nakakabit yan sa kotse, medyo compressed yan. Isa rin sa dahilan, kailangan nakalift yung kotse para medyo matanggal yung pagka-compress ng springs at may kabit yung rubber. So, ngayon, kaya natin kamayin kasi nakatanggal naman, maluwag, no? Pero kapag nakakabit sa springs, kailangan natin ng konting tulong sa vice grip para vice grip natin pareho. Tsaka konting lubrication para mas mabilis. Kasi ngayon makapit yan pag ganyan. So at least, ganun lang. Kailangan nakalift yung kotse at vice grip at lubrication. Kung kaya nyo kamayin, mas maganda. Hindi naman na kailangan. Tulad yan, pag kaya naman kamayin. Kaya naman kamayin. So ito sir, kapag ka bumili ako nito, gaano ba siya tumatagal sa sasakyan natin? Isa rin sa mga madalas na tanong yan. Kasi ang CMRS rubber stopper ay made of top quality rubber. Like ko sinasabi. Kasi dumaan sa maraming tests yan na compression sa test. At ito ay tumatagal ng 3 to 5 years. 3 to 5 years. 3 to 5 years ang tumatagal ng lifespan ng isang set ng CMRS rubber stopper. Pero ako, I usually advise people na in 2 years magpalit na. Kasi hindi naman din ganun kamahal. For everyone's knowledge ng presyo ng isang CMRS, ang sedan size natin, ang SRP niyan ay 750 pesos. Okay. 750 pesos, 4 pieces na yun. Ito naman sa pang malaki or big size, ito ay 950 pesos. 4 na peraso din. Okay. So, ito yung mga pang malalaking kotse, pang Montero, pang Pajero, and all to. So, yun, ang lifespan niya 3 to 5 years, pero 2 years I advise them, palit na, hindi naman ganun kamahal eh. Tutusin, sulit naman yan. Okay. Bibili pala ako nito. Bibenta ko 1,000 isa. Pwede.
Joke lang mga kaibigan, no? Bumili na lang kayo sa kanya. Meron nga pala siya sa Lazada. Search nyo na lang sa Lazada. Tapos sir, napansin ko kasi dalawa sila, no? Isang malaki, isang maliit. Pwede ba to sa iba-ibang sasakyan? Pwede, oh. Yan ang purpose kung bakit may sizes tayo. Okay. Yan yung purpose. Meron kasi Dito mga pa. springs na tulad yan. Maliit. So kahit anong pilit mo dyan sa malaking size, hindi ka hindi kasya. ka kasya, okay. So yung purpose natin, talagang kailangan natin ng size para sa ibang kotse, iba't ibang brand and model ng kotse. So tulad nito, itong spring nito ay pang Mirage G4. Okay, Mirage G4. Mirage So to. ang size niya, ay ito yung maliit. Yung maliit. Wala tayong sample ng malaking spring ngayon. Pero yung mga, let's say for example, Montero. Ang mga Montero SUV, no? Yung kakasyang size sa kanya, ito malaki. So yung talagang kahit anong variance ng kotse, kahit anong make and model, basta may spring, pasok ang CMRS. So wag lang sa mga leaf springs. So yung leaf springs, kasi alam mo yung leaf spring, yung parang sa mga truck. Hindi naman siya coil spring, no? Hindi naman siya coil. Kung tawagin namin molye. Molye. So, walang paglalagyan kasi yung CMRS doon. So at least matibay na yun eh. As long as merong coil spring yung kotse mo, pasok yan. May size tayo, walang problema. Wag lang sa molye. Kasi ganun yung itsura niyan eh. So walang paglalagyan. So ayan, ano pa ba? Ano pa bang pwedeng matanong natin kay sir, no? Marami din nagtatanong sa akin na halimbawa, saan ba pwedeng makabili ng CMRS overstock? Saan nga siya pwedeng mabili, sir? Maraming options. First of all, kahit nasaan ka sa Pilipinas, meron tayong dealers dyan. Meron tayong dealers ng CMRS rubber stopper sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay. So you can directly order from them. Kahit naman i-search mo, let's say for example, Davao, CMRS Davao, meron na. Let's say Cebu, CMRS Cebu, meron na. So, kung saang lugar ka, CMRS tapos and then lugar mo, search mo lang yan. It's just a search away. It's just a search away. Or, alternatively, pwede rin sa Lazada. Sa Lazada, meron tayo, search nyo lang CMRS rubber stopper, makikita nyo na yan dyan. Or you can directly PM us or send us a message sa Facebook page, which is cmrs.ph. Yan. So, you can directly send us a message. Marami mag-reply mga staff ko doon na kukunin yung order nyo. At lahat ng orders nyo ay cash on delivery. So, hindi nyo kailangan magpunta, especially ngayong panahon ngayon. ECQ, mga quarantine. Magbabangko ka muna bago Di mo na kailangan pumunta sa labas na magpadala ng pera tsaka papadala sa iyo. Right at your doorstep, i-deliver yan. Door-to-door delivery, cash on delivery. Alright. So, ito sir, may malaki ka dito, di ba? Sabi mo pang SUV. Ano ba yung mga laging bumibili na sasakyan, laging bumibili sa sasakyan no? Yung mga madalas na bumibili, gumagamit ng ganitong size. Mostly talaga kapag ganyang sukat, Montero. Montero talaga. Sa Montero, alam nyo na. CMRS lang. Malakas. Especially mga brand new or mga bagong modelo ngayon. Lumalambot talaga. Lumalambot talaga. Para sa Montero, hindi tulad ng ibang mga SUV. Yung mga luma. Pero yung bagong Montero kasi ngayon, talagang marami. Suki talaga yung palaging sasabi. Napapansin ko rin kasi ito sa Montero medyo maalon daw. Tapos, kumbaga, this will give you a more stable ride. Okay. So, marami katarong na parang baka naman tumatagtag. Tumatagtag. Pero hindi naman, di ba? Parang alam mo yung feeling na pag bagong labas yung kotse mo sa kasa. Parang ganun yung feeling. Kasi kapag in time, syempre spring to, no? Sa springs, pag naglalaro yan, in time, lalambot talaga yan. So, kapag nilagyan mo ng CMRS, parang pakaramdam mo, parang bago ulit yung springs mo. Kasi syempre, tumatag na, parang mas matigas na. Parang ganun. Kasi yun nga yung mga dating pagbago yung lahat ng gamit, pagbago yung springs mo, matigas pa yan, lahat naman In time, kasi every compressed niyan, lalambot yan. In 5 years time, lalambot na yan. So, lagyan mo sa CMRS, parang bago ulit. Alright. So, ito nga pala guys, yung ipapakita ko sa inyo, no? Installation to sa Mirage G4. Panoorin muna natin mga kaibigan. Let's do this.
nakita nyo naman kung paano ba ikabit yung rubber stopper na maliit, no? Pang Mirage kasi yon mga kaibigan. So, ayun, bumili kayo yung mga naka-Mirage dyan. Alam ko marami pa rin akong subscriber na naka-Mirage na sumusubaybay sa akin. Shoutout sa inyo mga kaibigan. Especially shoutout din kay Sir CMRS na may-ari nito. Alright? So, ayan, ano pa ba? Meron ka pa bang gustong i-promote, sir? Yun lang, gusto ko lang sabihin na lahat ng bibili ng CMRS ay may warranty Alright. sa akin. Warranty nga pala. Warranty, Sa inyo, kasi maraming nagdududa na baka mamaya masira ka agad. Kasi gano'n ba katagal, sir, yung warranty? 6 months to 1 year. Matagal! Na pag nasira, never pa ako eh. Like sinabi ko kanina, 6 years na ako sa business. Wala pa ako na-encounter na talaga nasira. So I will give them warranty. 6 months to 1 year. Since tumatagal ng 3 taon yung rubber natin, up to 1 year, I will give you warranty. Kapag nasira yan, papalitan natin. Okay. Wala kang babayaran. Alright. So, ayan guys, nalaman nyo naman na yung mga impormasyon na kailangan nyo malaman, no? Saan pa kayo? Eto na. So, ayun guys, maraming salamat. Okay na, sir? Yes, thank you so much, Okay. Aldrin. Pag-cover ng Siyempre CMRS. naman. CMRS lang, malakas. So, ayun mga kaibigan, maraming salamat sa panonood ng video na to. And sa mga hindi pa nakasubscribe, mga kaibigan, please like, comment, and subscribe. And hanggang dito na lang, Aldrin Almonte na naman nga pala to. Always saying, God first. Yeah. Peace!